All right, let's go. Ontiveros versus Kibuloy. World War One. Pag ganito ang pamamahala, it's an evil and righteous administration. Our next hearing is on March 5. And if Mr. Kiboloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested. <laughs> bansang Pilipinas, buong sanlibutan. Ayan. Ito na si Pastor Gibloy, mga guys. Nagsasalita na siya. Pakinggan natin kung anong reaksyon din ni Risa Hontiveros. Para sa lahat ng mga babayan nating Pilipino na makikinig at manonood sa akin, although hindi nakikita ang mukha ko, ito po si Pastor Apollo Kibuloy, ang appointed son of God ng Kingdom of Jesus Christ The name above, every name. Oops, Pastor. Yan ang mabigat. Appointed Son of God. Di, wala ka lang pinagkaiba doon sa kaya, no? Senior Aguila. <laughs> Pero sige, ibigay ko sa iyo yan. Panginoon na bahala sa iyo dyan. Sana po, press conference ang tatawagin ko ngayon. Pero dahil nanganganib ang buhay ko, ay hindi po muna ninyo makikita ang aking pagmumukha ang akin lang po munang boses ang inyong maririnig. Mahalaga po ito na sasabihin ko sa inyo. Mga kababayan, mula po noong 2018, ako ay linigalig na at ang aking kongregasyon na walang dahilan, ginawan kami ng kaso doon sa Bansang Amerika. Sumunod kami sa batas, kung kami may mga sinabi lang violations na hindi pa napatotohanan, yan po ay nasa kanilang federal court na. Kumuha kami ng dalawampung lawyer upang pag-usapan ang lahat ng kanilang akusasyon, which is about 43 counts. Lahat po yan ay mayroong dalawampung lawyers na nakatutok. At mayroon na po kaming depensa. Naghihintay po ang aking mga lawyer sa Amerika at sa Pilipinas na simula ng trial. Mulang 2018, pinospon. Ginawan 2020, pinospon. ginan 2022, pinospon. 2021, ganun din. 2023, sana ipopospon. Pinospon pa Ngayon, hindi na po papayag ang judge. November 5, 2024, talaga pong itutuloy na. Ngayon, ako naman nandito sapagkat indicted din ako. Shield indictment pa nga ng tatlong taon, hindi ko alam ako indicted ako. So anytime pupunta ako doon, pupusasan na ako, hindi ko alam. Pero salamat naman sa Panginoon Diyos sapagkat hindi na ako pumalik doon at hindi nangyari yon. So dahil kasama ako sa kaso ng aking mga workers na mga siya, walo kami lahat, ako yung number one na principal. Okay lang sapagkat ako naman ang leader ng king dapat ako na talaga target nila. Sa anong paraan, ginawal kami ng kasong hindi namin alam at mga kumuha sila ng witness, handa na po kaming lahat, lahat ng aming depensa, lahat ng aming documents ng aking mga lawyers, US-based lawyers, handang-handa na po kami. Yun nga mga guys, no? handang-handa na si Pastor ang tanong ko, bakit siya natatakot? Pwede naman siya dumalo doon sa Senado, no? Saka pwede siyang mag-invoke sa right niya. Kasi nasa kaso na yung usapin dyan sa kanya, eh. Pero, pakinga ba natin kung anto talagang nasa isip niya? Pinopospon nila palagi. Pero ngayon, hindi na. Ngayon, ako dito sa Pilipinas, dahil nandito na ako nung dumating yung mga kasong yan, hindi ako lumaya sa Amerika, kundi dumating ako dito, wala pang kaso. Kinasuwan ako ng uh, naka indictment, hindi na ako nakabalik doon pero nandito na ako sa Pilipinas. So hindi po ako tumakas. Ngayon dahil nandito ako, I will use my constitutional rights for extradition na siyang treaty ng ating bansa. Yan po ang iniintay ng mga lawyers ko dito sa Pilipinas at sa Amerika. Iniintay namin ang request ng U.S. Embassy sa Department of Foreign Affairs. Hindi po dumating. Sapagkat kung yan pag-uusapan, i-endorse doon sa Department of Justice, wala rin doon. Hinintay namin para pag-usapan ang extradition treaty kung paano gagawin. Handa din po ako sa kasong yan kung ako'y ma-extradite. Pagkatapos mapag-usapan at uh, nakadaan na kami ng uh, Court of Appeals, Court of First Instance at Supreme Court. Kung ilang taon yon dapat mag din sila. Hindi dumating 'yon, hinihintay ko hanggang ngayon. Wala pong request na ganoon. Ngayon, eto po ang mahalagang ibabalita ko sa inyo. Mula noong 2018 hanggang ngayon, hindi na po kami mapakali sa ating sariling bansa. Na wala po ang aming kalayaan sapagkat kami dito ay sino surveillance. Sino surveillance ako dito sa Pilipinas ng CIA at ng FBI. Sarili kong bansa ako po ay nagtatago sapagkat liligwakin ako ng ganun-ganun na lang. Walang extradition process na gagawin. Dumating po sa aming kalam kaalaman sa mga sandaling ito from reliable sources, correct me if I am wrong, but these are reliable sources na dumating sa akin na ayaw na raw po nila ng extradition treaty. Ang kanila daw pong gagawin ng CIA, ng FBI, ng US Embassy at State Department, kasabwat ng ating gobyerno ng Pangulong Marcos at ng First Lady at kung sino pa man ang nasa gobyerno, ako ay rendisyon ng kanilang gagawin. Ang rendisyon, ang ibig sabihin po, ano mang oras pwede lang pasukin ang aking compound at ako ay kidnapin. It's not only rendition, but also elimination. If it is not, if it is possible, pwede nila akong i-assassinate. Assassinate? Ang hirap naman yun, Pastor. Ba't ka naman nila papatayin ba? Wala ka naman kasalanan sa America, di ba? Sige, padayon tayo mga guys. So, nandun po sa dalawang yun. Kidnapping or assassination. Killing talaga. Murder. Yun po ang dumating na uh, balita sa akin ngayon from reliable sources. Kaya, mulang 2018, alam na po namin na may gagawin sila, hindi lang namin alam kung paano sapagat ang inintay namin ay extradition sapagat yun ang treaty natin. Ngayon, ito pong gagawin nila dahil hindi na sila dadaan doon ay illegal kidnapping or elimination or assassination. Di po ba sa ating sariling bansa ang aking constitutional rights nawala na? Sapagat ako po ay binigay na sa kamay ng mga banyagang ito ng ating sariling gobyerno ni Pangulong Marcos at ni First Lady Araneta Marcos. Huwag kayong magkaila kung totoo itong sinasabi ko. Ang kininyo, kung hindi, i-correct ninyo ako. Sapagkat ang buhay ko ngayon ay nanganganib. Kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo. Sapagkat ako ay binigay na ninyo sa kamay ng mga Amerikano at gagawin nilang gusto lang gawin sa akin, sa aking sariling bansa. Ang aking 11 compounds, araw-gabi, sinosurveilan ng drone. Hindi po kami makatulog, hindi kami mapakali. Baka yung ginawa nila sa amin noong 2020 doon sa Amerika, na bigla kaming pinasok, pinagigibang pintuan, pinagigibang lahat ng aming pamamahay sa loob, linigwak lahat ay gagawin nila dito sa aming bansang Pilipinas sa aking mga compound. Saan man po ako naroon, nando doon sila nakasurveilan sa akin at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin o kaya patayin o kaya i-assassinate na ganun-ganun na lang para mawala ako dito sa mundong ito. Na kanilang, bakit ako naging hadlang, eh, hindi ko alam. Hindi lang po yun mga kababayan kundi ang aking leaders lahat kasama na sa elimination. Ito po aking board of administrators, senior leaders, lahat po sila ay pwede na rin nilang patayin lahat. At pagkatapos hindi namin alam kung anong plano nila sa buong properties namin sa Kingdom Nation. Ayan, tanong ko sa inyo mga guys, bakit kaya i-assess sila lahat? Sino kayang papasay sa kanila? Wah, mahirap naman yun, Pastor ga, kahit uh, bakit ganito sila kagalit at bakit ganito ang kanilang treatment sa akin na isang appointed son, ang ministry ko po ay evangelizing the whole world with the word of God. Hindi ko naman kasalanan ako ay maging kaibigan ng politikong tulad ni Pangulong Duterte, Vice President Sara, tagadabaw po kaming lahat, lumaki kami lahat dito. Alam ko po ang aking mga kaibigan, sila Lumaki kami, mayor namin yat, prosecutor pa, naging congressman, naging, naging president. Yan po ang aking pakikipagugnayan for nation building. Wala akong ibang interest sa bansang ito, kundi ang pagunlad. Ngayon, ako po ay uh, uh, inuusig. Ako po ay ginigipit. At ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation, false allegations na ayaw naman nilang pumunta sa korte. At uh, pagkatapos, ayaw din nilang uh, harapin, Ito, ay paharap itong mga false accusers. At yun nga, no? Pag nakapagtataka talaga sa mga complainant ni Pastor. Wala pa akong narinig na may nagkaso ni Pastor. Ba't hindi sila nagkaso dito? Ba't dumiretso naman sila sa Senado? Diba? Kaduda-duda naman yan. Pero dapat sana, nag-file na sila ng kaso dito para mapaharap na nila si Pastor para hindi na maging circus yung ano, sinado natin. Na pinaggagawa uh, nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyong walang kakuwenta kwenta Hinamon ko na kayo, punta kayo sa korte. At yun, Risa, no? Sa hinabaha pa naman ng investigasyon mo, mukhang halata papunta naman sa mga Duterte yung issue mo eh, yung mga witness mo. Yung iba, mahirap paniwalaan. Yung iba, medyo. Pero, madali lang mag-akusa kasi. Ma-isabit ma lang yung pangalan ni Pia at saka Sara. Alam na disyata yung galawan niya dyan ah. Ayaw ninyo, ikaw, Risa Hontiveros Ikaw, kayong tatlo dyan na nasa kongresong puro leftist. Inahamon ko kayo, sabi ko, pumunta kayo sa Korte sapagkat ang SMNI, walang kasalanan, ginurgur ninyo sapagkat idinadawit ninyo kami sa politika. Nalis niyo ang aming malayang pagpapayag, ang aming press freedom, pati ang liberty ko na, ang aking freedom, ang aking constitutional rights, wala na po. Palagi kaming nagtatago. Ano ang nangyayari sa bansa natin? Ngayon mga kababayan ay meron pa pong gagawin daw sila sapagkat meron na daw silang search warrant. Uh, pagkatapos daw, isi-search ang aming lahat ng compound at hindi daw kami papayagan na merong witness na sasama. At ang balita namin, kung ito'y totoo, sa reliable source ay nagsasabi na paplantingan daw kami ng bomba guns and drugs sa aming mga compound. Yan po ay uh, aming babantayan. Sinabi ko na po muna sa inyo dito sa live na to para kung mangyari man ang mangyayari sapagkat wala po kaming ganon ay sila po may kagagawan nun. Ganito ka ibil ang kanila po mga pag-iisip sa ngayon masyadong desperado. Aywan ko kung bakit kung kayo nasa katotohanan, nasa kapangyarihan, bakit kayo natatakot? O, oh, at huwag ninyong pasamahin ang aming mga abogado para uh, sumama sa inyo sa pag-search? Eh, kaduda-duda na yon. Hindi po pwede yun. Bata, maano tayo? Bansang Hapon ng panahon ng gera? Ah, ano to? Panahon ni Hitler? Na wala kaming pwedeng lawyer na sumama sa inyo? Kayo-kayo lang? Pagkatapos, pwede nyo kaming barilin pagka kami nakikipag-usap na kailangan may witness para kamerahan namin ang ginagawa ninyo na wala kayong lusot kung meron kayong gagawin na kabulastugan at pagkatapos ipapatong ninyo sa amin. Pagka ito'y totoo, we will resist you. Ah, hindi kami violent pero hindi kami papayag na wala kaming mga witness na sasama sa inyo. Lawyer at saka barangay captain ang hinihingi namin na magiging... Uh, witness sa lahat ng search na gagawin ninyo sa lahat ng aming pamamahay, kwarto o kung ano. At may lawyer kami titingin muna sa inyong dokumento kung ano ang isi-search nyo, kung anong bahay, kung anong compound, kung ano lang ang dapat nyong gawin at ilang oras. Hindi to, hindi to open ended eh. Kailangan meron sa CCC si -si -si namin ng judge na gumawa ng search warrant na ito pagka hindi ninyo nirespect ang aming constitutional rights. Huwag ninyong tapakan ang aming rights. Hindi din namin tatapakan ang rights ninyo bilang kayo ay nasa batas. Igagalang namin yon. Pero igalang din ninyo kami kasi meron kaming mga narinig na ginawan ninyo ng mga ebidensyang peke. Tinamnan ninyo pagkatapos ipapatong ang kaso sa amin. Religious community po ito. This is a spiritual community. Once tumapak kayo dyan, sapagkat kayong nagdadala ng batas, respetuhin ninyo, we, you are on holy ground. Yan po ay mahal na mahal naming banal na dako. Huwag ninyong lapastanganin. Pero hindi namin kayo pipigilan kapag may search warrant kayo. Pero hindi kami papayag na hindi kami makakasama ng kasama namin, hindi makikialam sa inyo. Titingin lang sa lahat ng gagawin ninyo kasi hindi na kami kumpiyansa sa gobyernong ito. gagawat gagawa sila ng paraan para kami ay bigyan ng kasalanan. Yan po, babantayan natin yan. Pag hindi sila pumayag, then siguradong magpaplanting sila ng evidence. Pag pumayag sila, then fair ang laban. Hindi namin sila pakikialaman, titigin lang ang aming mga witness na mga lawyer at saka barangay captain. Ops, bigyan natin ng time series si sa Resbacri Saunders, yung Judge Este, senador pala, akala ko judge eh. Para nakasing korte yung opisina niya. Okay, go, Risa! Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Huwag niyo pong dalhin sa lingwahe ng patayan, kahit yan ang nakasanayan niyo. Pag ganito ang pamamahala It's an evil, unrighteous administration. I am telling you that. Sa so, bantayan natin to mga kababayan ko. 73 years na po ako. Magse 74 years na ako dito. Lahat ng administrasyon na daanan ko na. Lahat ng mga naging pangulo mula kay Diyos Dado Makapagal. Mula po sa malit pa ko kay Magsaysay, ang ating Pangulong Duterte. Wala po kaming nadaanan ganito. Naginigipit kami sa aming sariling bansa ng mga dayuhan na kasabwat ang ating pamahalaan na aking sinuportahan pa naman noong nakaraang eleksyon. Tandaan mo, President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Marcos, pati ikaw Martin Romualdez, hindi kayo dyan ngayon kung hindi kayo tinulungan ng SMNI at ng buong asang katauhang Pilipino. Naniwala sila sa amin sapagkat ang SMNI lamang ang may credibility noong panahong yon hanggang ngayon. Ngayon, anong ginawa ninyo? Pinaggagawan ninyo kami ng kasalanan, inilagay ninyo kami sa kahihiyan, pagkatapos ibinilanggupan ninyo ang dalawa naming mamamahayag, pagkatapos inaapin ninyo kami ng ganito-ganito lang, ang aming pong tolerance it has come to the rim. Our tolerance has has been to the roofs already. All right, that's it, mga guys. Thank you for watching at saka abangan natin kung uh, anong susunod na mangyayari dito sa kaso ni Kiboloy At saka doon sa korte ni Risa, este senador. <laughs> Thank you for watching, mga guys. <music>